Hi guys, may namangkot kung ano daw ginagamit ko pang reband. Nga nami daw ang results sa akong reband. So guys, ang ginagamit ko pang reband ara sa yellow basket. Nami i-check tested ko na siya guys. So, check out na guys. Yan. Diyan lang sa yellow basket. Lantawan nyo na bala di ba? Yung before niya at saka ito yung after ng mariband. Tingnan nyo naman, silky, straight, and smooth yung result na reband. Yan, tingnan nyo naman guys, from kulot na kulot at saka plakado yung reband natin. Like and share!